Anak ko mga kasapul, oh. Ang asawa ko, yan yung bunso ko. January 1 ngayon, dito kami papaumaga sa, sa bayaw ko. Yan, kakadalawa pusit ako. Laki. Kasapul, oh. Napana akong pusit, oh. Ang laki. Yun, nasa kabilang banda na tayo mga kasapol. Ayan. Mga kasapul, oh. Ang asawa ko, yan yung bunso ko. January 1 ngayon, dito kami papaumaga sa, sa bayaw ko, sa Bindagat. So bali, nagre-ready na ako kasi maglalakad pa ako mga 40 minutes papunta dun sa spot na pupuntahan ko. So bali, abangan nyo kung anong mahuli ko mamaya. Ito, nagsasaing na sila, walang ulam. So bali yung ulam, hahanapin ko pa. Ayan. Abangan nyo kung ano mahuli ko mamaya. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ayan, hit mo yung notification bell para update kayong lagi sa mga star fishing night adventure namin. Okay, thank you very much. God bless po sa ating lahat. Sa pulka. Ayan yung dagat, oh. Ayan, daming nagsiswimming ngayon doon sa dulo. Daming nagsiswimming. Ayan, pati doon sa kabila. Yun, so bali ako doon sa malayo kasi malabo yung dagat dito sa malapit. So bali naglalakad na ako mga kasapol. Doon ako galing papunta dito sa medyo malayo-layo ito, mga 40 minutes ako maglalakad papunta doon sa spot. Doon ako. Nandito na ako sa spot mga kasapul. Medyo malakas yung alon. Ayan. Ano na, padilim na. Lalakad pa ako. Ano na, 5:40. Yun, so bali pa ano na yung lubog na yung araw. Padilim na to, maya maya ay mag-uumpisa na ako. Lalakad ako ngayon. Wala ditong dalampasigan, puro ano yung kakahuyan. Patalas na bundok yun. So bali dito na ako magpapadilim. Yan, kakadalawa pusit ako. Hindi ko na nabibidyo ang pagpala kasi ang ilap. Yan, lagi dito ko sa laki.
it. Ayan o. Laki. Pusit. Wah. Laki. Di na laki. Sa pulka. Sakto sa kilo. Kasapol oh. Napana ako ng pusit oh. Ang laki, 1 kilo. Yan. So sa pusit ito po. Bali 3 yung pusit ko eh. Napana eh. Bangin natin lang. Huwag naman sa labay. Ayan. Wow. Ayan. 1.7 lahat. 3 piraso. Ayan, sulit na tayo. Yun, pusit lang. Sulit na tayo. Meron pa tayong isang malaking ano. Anit. Alimango. Yan mga kasapol, malapit nang maluto yung sinugba nating pusit. Ayan, ang lalaki nito. Bali 2 pa lang malaki, tsaka 1 maliit. Ayan. Yan yung nasapol natin kagabi. Ayan. Meron tayong pagkakainin nito mga kasapol. Yan. Okay, sulit na ba? Sulit. Ayan, sulit na ba? Ayan. Sarap. Yan na mga kasapul yung anitik na napaana ko kagabi. So bali kakain na tayo. Bili lang tayo ng soft drinks. Ayan. Okay. Ayan. Laki. Haha. Jackpot.